Good morning po sa ating lahat. Ayan, so yung mga nasa labas po, pasok na po tayo at tayo po ay mag-start na. So before po tayo mag-start sa ating opening song to be followed by ating opening prayer, maaari po ba muna tayong tumayo at i-welcome po natin ang isa't isa. Yan, magkamayan po muna tayo. Magkamayan po muna tayo. Ngayon po, tinatawagan ko na po ang ating music team para tayo po ay i-lead sa opening song. Amen. Ayan po. Ayon nga po sa Malakay 3 verse 3, "And he shall sit as a refiner and purifier of silver, and he shall purify the sons of Levi, and purge them as gold and silver, that they may offer unto the Lord as an offering in righteousness." Hallelujah. Let's ask our Lord Jesus Christ, our refiner, our purifier, to cleanse us, to purify our hearts sa pamamagitan po ng isang awitin. Yes, Jesus. Purify my heart. Let me be as gold and precious silver. Purify my heart. Let me be as gold, pure gold, refined as fire. My heart's one desire is to be holy, set apart for you, Lord. I choose to be holy, set apart for you, my Master, ready to do your will. Yes, Lord God. Purify my heart. Let me be as gold and precious silver. Purify my heart. Let me be as gold, pure gold, refined as fire. My heart's one desire
Panginoon. Yes, Jesus. Hallelujah. Purify our hearts, Panginoon. Nang kami, Panginoon, ay maging karapat-dapat, maging righteous, Father God, sa inyong harapan, Lord God. Yes, Lord God. Purify my heart. Let me be as gold, as precious silver. Purify my heart. Let me be as gold, pure gold, refiner's fire. My heart's one desire is to be holy, set apart for you, Lord. I choose to be holy, set apart for you, my Master, ready to do your will, ready to do your will, ready to do your Hallelujah, Lord God. Opo, Ma, nagpupuri po kami sa inyo. Nagpapasalamat, Ama, sa oras na ito. Kayo po ang aming itinataas. Kayo po ang dahilan. Kaya po kami naririto na nagkakaisa, nagkakatipon upang kayo, Panginoon, ay aming sambahin. Kayo po ang may aming parangalan, pasalamatan sa bawat araw na kami po ay pong ginagabayan. Salamat po, Diyos, sa pagtitipong magaganap sa araw na ito. Kayo pong patuloy na pagpapalain at patuloy na pinagpapala ang lahat, Panginoon, ng gumaganap ng iyong kalooban. Salamat po, Diyos, yung pong patuloy po kayong kumilos, Ama, sa aming kalagitnaan. Kayo pong siyang may taas at paparangalan. At salamat po sa bawat pagkaing espiritual, tinapay ng buhay na amin pong pagsasalusaluhan sa araw na ito. Salamat po, Diyos, sa iyong pagkilos sa buhay ng aming pastor, sa iyong mga manunugtog, Panginoon, sa mga awit, Ama, at sa lahat ng iyong mga anak na iyong tinawag at tinipon, pinili, Panginoon, ibinugod upang maglingkod at magpuri sa inyo. Salamat po, Diyos, sa iyong pag-iingat sa mga kapatid po namin, patungo pa rito, sa mga naghahanda pa, Ama. Salamat po, Diyos, sa patuloy po niyo, Ama, na ipinapahayag ang iyong kalooban sa bawat po sa amin. Sa mga salita po ninyo, Panginoon, namin kung tatanggapin. Salamat po sa patuloy po niyong paglilinis sa aming mga puso upang ang salita po niyo, Ama, na aming pong tatanggapin ay patuloy na yumabong, mamunga at lumaganap pa, Ama. Salamat po, Diyos, pinagkakatiwala po namin sa inyong lahat ng ito. Salamat po sa Banal na Espiritu. Purihin po kayo sa pangalan ni Jesus. Amen at amen. Please remain standing as we read the Word of God in Psalms chapter 2. Why do the heathen rage and the people imagine a vain thing? The king of the earth set themselves, and the rulers take counsel together against the Lord and against his anointed, saying, let us break their bands asunder, and cast away their cords from us. He that sitteth in the heavens shall laugh, the Lord shall have them in derision. Then shall he speak unto them in his wrath, and vex them in his sore displeasure. Yet I have set my king upon my holy hill of Zion. I will declare the decree, the Lord hath said unto me, Thou art my son, this day have I begotten thee. As of me, and I shall give thee the heathen for thine inheritance, and the uttermost parts of the earth for thy possession. Thou shalt break them with a rod of iron. Thou shalt dash them in pieces like a potter's vessel. Be wise now, therefore, O ye kings. Be instructed, ye judges of the earth.
Serve the Lord with fear and rejoice with trembling. Kiss the Son, lest he be angry and ye perish from the way, when his wrath is kindled but a little. Blessed are all they that put their trust in him. Purihin natin ang salita ng Diyos. Amen. Maaari na po tayong umupo. At ngayon naman po, i-ready na po natin ang ating mga Bible, notebook, ballpens. At ihanda din po natin ang ating puso sa pakikinig ng salita ng ating Diyos na ibabahagi po sa atin ng ating pastor, Pastor Roland E. Santiago. Yun, may nakaisip na gano'n. Nagbigay, 50 pesos. Ang pinagbigay niya yung anak niya. Para matuto ng sharing. Kung naman yun, hindi nakaprograma, bigla na lang kinumbik ng Lord. Yung dala-dala niyang 5. Hindi na malita, nakikwenta na ako. 200. Hallelujah. Pwede pala yun na on the spot at may itouch ang Lord ng gano'n. So, kinausap kami, ay, walang problema, dito tayo. Yung mga bata, tuwa sila, hallelujah. Praise the Lord. Yung mga hindi naasahan na pagpapala. Ngayon, in connection with that, yung TMC nga, si Casey ang naunang pinadalo sa conference para malaman niya paano gawin, paano pumunta. Kasi hindi lang para sa kanya, open yon sa lahat ng nananalangin na makapunta rin sa conference sa Thailand. Pero sa susunod sa Bali, Indonesia. Maganda doon. Okay. So, mag-ipon na kayo. At hindi lang ipon, may passport kayo. Okay, ha? Kung walang passport, mag-pray kayo na teletransport. Teleportation. Okay. One way lang, mahirap makabalik yon. Okay, so, ipag-pray natin yon. Itong GBS na pupunta namin, ipag-pray nyo rin, we want to know the place. Parang, no Japan kasi na, basbasan. Okay, lalagyan ng daan kung paano ito. Kung sino pwede pang pumunta in the future. And have the faith. Kaya, although, praise God, sa totoo lang, hindi ko masabi ito kung need ko lang. Pero dahil sinasabi ko na, if you want to plan na ako rin in the future, ay pupunta dyan, tanim. Di ba? Totoo yun. Babalik sa'yo. If you cast your bread upon the waters, it will go back to you. Okay? Hindi mo alam, it's a miracle na ibabalik ng Lord sa'yo. Kung hindi ka man, wala ka mang plano na pumunta, at least, yung sinabi ni Sir Annabel ay nakasama ka sa Espiritu, nakasama ka sa mission. Yung blessing namin, blessing mo rin. Ganon yon. Okay? So, let's start to do the world mission. Let's make it a reality. Kasi, yun yung isang tinanong ko sa Lord, Lord, bakit hindi pa buhos yung pagpapala? Sabi ng, kung sabi kaya habang nagpipray ako, reviewin mo kasi yung Great Commission. Ginagawa nyo ba yan? Yung go unto all the world. Okay? So, world yun, hindi dito lang, di ba? Ngayon, ako naman, ako konsensya na go to the world, pero hindi natin naabot yung kapitbahay o yung kapit barangay. Yun yung logic niya dyan. So, habang nagpiprepare tayo to go unto all the world, at I believe, time will come in the near future, very, very soon, we will be reaching out for young professionals, alright, at mga graduating students na in the future pupunta sa ibang bansa, pero bago pumunta, na-train na natin sila. Unto all the world. And at the same time, para hindi nakakahiya na nasa world, ibang mundo na tayo, right? Pero yung ating kapitbahay ay hindi pa naligtas o ang ating mga kapitbarangay ay wala pang outreach. Dapat ang nakasulat, both in Jerusalem. Both means sabayan. Pwedeng sabayan. Alright.
At may good news ako, yung 50 na yung puro natin, ay meron tayong free mentoring sa Dagupan City. Nakausap ko na, very much willing. Libre, pati lugar libre. At si Sir JR at Carol ay magtuturo din. Okay? Haatakin natin sila. Yung 50 na young people na na tuturuan ng entrepreneurship. And then it will be formally, nag-usap kayo ni Sir JR kagabi, it will be formally organized yung Young Entrepreneurs Association of Pangasinan. Yes. Oh, God. Yep. Ganun siya. Yep. Young Entrepreneurs Association of Pangasinan. Yep. Okay, yep. So, tayo ang magsisimula noon. Mga young professionals na entrepreneur. Kasi, isang pangako ng Lord sa akin noon is, God will raise up army of supporters. Na hindi ko yung kinakalimutan ng nagpipray ako. Kasi, sa mga hindi pa nakakaalam, nung unang panahon, ang hirap ng ministry. As in, mahirap. Pamasahe pa lang, toothpaste pa lang, umiyak ka na sa Lord. Hindi maka-identify yung iba kasi ngayon, sobra-sobra. Meron ako nakitang nagla-life group dito. Sabi ko, dito ko gusto makipag-life group. Sagana ang supply dito, sagana. Hindi ko alam kung Bible study o kumakain sila eh. Parehas, sobra. Pumipindot din ako ng konti. Kasi tuwing makita ko sila, may supply. Pero nung unang panahon, hindi ganon. Hirap ng buhay. At nag-pray ako, Lord, ano ako, magpipreach ba talaga ako? Magpa-plant ng church? Or punta na lang ako abroad at maghanap buhay at support na lang ako? Yun yung question ko noon. And then, dumating yung kontrata noon. At that time, 1980s, 250,000, isang pirma ko lang, kukunin ako agad. Oh, man. Nag-pray talaga ako sa Lord. Nag-fasting ako. Kasi, kung may need, akala mo, ito na yun, di ba? Pero ang sagot ng Lord sa akin, tagal na yun, 1980s, I have called you to preach the word. I will raise up an army of supporters. Army yun. So, ibig sabihin, marami. At I speak and I declare, wag nang I prophesy, ano? Pero para hindi magtanong yung iba, mangyayari yun sa atin. Dadami ang ating kabataan na may heart, may willingness to support the ministry. Kasi nakikita nila. Amen ba? Praise the Lord. We will raise up champions from the kabataan. At itong mga kabataan na ito ay naintindihan nila kasi na-mentoran sila ng upper class nila. And we will work together. Hindi sisipirit yun. Amen? Praise God. So, ay pinangako ng Panginoon, mangyayari yun. Pero, ang pinaka-strong ingredient doon ay prayer. As of now, may nag-pray na. Amen. Yung prayer. Itong prayer na ito, which is the kingdom and intercession. Kingdom, prayer, and intercession ang ating pinag-aaralan. Napakaraming programa, yes. Yung iba ay, kabila, ano kayo, program-based o puro programa? No. Tayo, mahirap naman kasi ang hindi organized. Okay naman yung random. Sometimes God will call us to preach the word randomly. Alright? Pero, I believe that God is a God of order at yung ginagawa natin, yung nakaprograma, natututo tayo, nababawasan ang problema, ang hassle ng ministeryo. Amen? Praise the Lord. At tumaas ang level ng ating confidence sa pagtuturo kasi noon, desire nyo lang magturo pero hindi nyo natin alam kulang sa confidence, tama ba yung ituturo ko? Pero praise the Lord. Because of our program sa AGMA, marami ang lumakas ang loob at may mga lumapit nga sa akin, Pastor, doon sa amin, gusto din namin. Nangyayari ba yan noon na nagbo-volunteer yung mga tao na magsimula? I am waiting for more. Nakausapin ng Lord sa panaginip, sa panalangin, at lalapit. Paano din dun sa amin? Paano magsimula sa amin? Yun ang dapat. Yan yung may missionary heart. Magsisimula sa local. But, yan ay may papanganak ang mga vision na yan. Bakit si Pastor di naubusan ng activity o kaisipan o plano? Kasi pinapanganak yan sa panalangin. Pag tayo ay nananalangin at nag-i-intercede, para kang naglilihi.
Amen? Okay. Parang ganun lang. Nung una, hindi ko alam ang ibig sabihin ng maglihi kasi pambabae lang yan. Pero ngayon, ang mga lalaki pwede nang maglihi. Sa spiritual. Pwede na. Hallelujah. So, praise God. Yan ay because of the kingdom prayer and intercession. And I would like to call, again yung popular na, hindi ito ritual prayer. This is a prayer na itinuro ng Panginoon. This is the first part only. Doon sa pray like this, meaning format. Baka tayo, master na natin to kahit nakapigay, inaantok na, tapos ganyan natin noon, di ba? Our Father, who art in heaven, hallowed be your name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven, give us this day our daily bread. Di ba? Parang yan, di ba? Our daily bread, and forgive us our sins. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, and the power, and the glory, now and forevermore. Amen. Ako susunod, hindi na kasali yun, di ba? Okay, so, noon, ganun tayo. Yung parang, kahit hindi mo iniisip, hindi mo naintindihan, automatic, kasi yun yung, na-train tayo na ganun. Wala namang masama na galing tayo sa ganun. Hallelujah. Amen? Okay, kasi, at least, tama naman yung hindi mo lang naintindihan, hindi lang pumapasok. Pero kung maging seryoso ka na, Our Father, who art in heaven. Di ba? Amen. Ibig sabihin, may ama na nasa langit. Ilan ang kilala niyong ama? Sige nga. Ilan? Hallelujah sa isa. Pero identify. Yung iba, alam na nila kasi dumaan sa Father Heart of God. Amin ba? Yung ating on eagle's wings. So mayroong pinaka-main Heavenly Father, may earthly Father, at you are of your father, the devil. Tatlong klaseng ama yun. Okay? Doon sa Heavenly Father, iisa lang yun. Our Heavenly Father, may characteristic siya, at we must know Him. Okay? Sa earthly Father, marami ding earthly Father. Tinuro ba yan, Sister Catherine? Di ba? Absent Father, responsible father, absent-minded father, present pero absent, nandun pero parang espiritu, mga gano'n, di ba? Okay. Master ni Sister Kat, yun. Yun yung earthly father. Kaya may mga ibang tao na pag sinabi mong God is our Father, hindi makarelate. Hindi niya matanggap. Hindi niya makuha ang Heavenly Father. Kasi sinabi mo, our Father in heaven. Takot siya sa Father kasi pag sinabi mong word na Father narinig niya, yun yung bumubugbog sa kanya. Hindi niya maintindihan yan. See, the concept of God, lalo na pagbata pa, hindi nila naintindihan except sa experience nila sa bahay. Tama ba? Kaya pag yung Father niya sa lupa, binugbog, inabuso, pinagalitan, hindi pinapansin, pag sinabi mo, our Heavenly Father is a loving Father, ang hirap maniwala yan. Kasi walang concept of God's, of the loving God in heaven. Wala. That's why, isa sa mga pinag-aaralan natin yun sa On Eagle's Wings. Ipapakilala ang Heavenly Father. Amen! Kaya pag nag-pray ka ng Our Father, who art in heaven. At ang Panginoon Jesucristo, grabe pa yan. Nung sinabi niya, my Father is now your Father. You can now call Him Abba, Father. Personal yon. Pag sinabing Abba, my Daddy. Kasi ang word na Father is parang originator. Nakuha nyo? The father of modern chemistry. Sino yan? Jay? The father of biology. The father of being originator ka. Yun ang pagkakilala ng mga raming tao pag sinabing Father God o God the Father ay He is the originator of Israel, the father of the nation of Israel. Pero nung sinabi ni Lord Jesus Christ, Abba Father, hindi originator ang meaning. Hindi lang siya originator, hindi lang siya beginning or the starter. Ang sinasabi ni Lord, He is your
loving father. May relationship. My daddy. Nawa natin? Amen? Father and son. Na hindi yan naintindihan ng mga Israelites nung una. Kaya na ang Panginoon Kristo, my father will be your father. You can call him Abba Father. So, ilan ang nag-pray sa inyo nung nasa religion pa tayo na ganun ang pagkakilala mo sa Heavenly Father? Alam niyo kung bakit wala? Kasi yung concept natin sa Father noon ulit ay yung parang ipinattern natin sa pamilya. Si tatay mahirap lapitan. Kasi lumalapit ka pa lang, yung kailangan mo naman nila. Yan ang picture ng Father sa earth na itinuro sa pamilya. Tama ba? Kaya kung lalapit ka kay Father at takot ka, dumaan ka kay Mother. Alam niyo na ngayon. Ang itinuro. Tama? Kasi si Mother ay madaling lapitan. Yan ang concept. At si Mother, sasabihin niya kay Father. Yung anak mo naman. Di ba? Kaya nabaon sa relihiyon ang Pilipino. Yun ang na-brainwash tayo sa ganon. Mayroong tagapamagitan na mother. Totoo naman sa earth, ganon eh. Pag yung tatay, mamamalo, takbo sa likod ng nanay. Ganon ang picture, di ba? Nakakita ka na ng si nanay, ang hinahabol ka ng palo, tapos tumakbo kay tatay. Kukunti lang siguro yun, kung meron man. Tama? So, yun yung nabaon tayo sa religion. Ang hirap nating ipag-pray ng tama yung itinuro ng Panginoon. Our Father who art in heaven. Bakit who art in heaven? Kasi to identify Him from earthly father. To identify Him from the devil. Kasi si devil, father yan ng mga disobedient. Ama din siya, ama ng mga sinungaling. Alam niyo na, ibig sabihin ko, di ba? Ama ng mga suwail. Yan si Diablo. Kaya, nirebuke ni Lord Jesus Christ yung mga pariseo. You always search the scripture for in them you think you have eternal life. But why don't you come to me so that you will have eternal life? At the same Torah ang pinag-uusapan, away sila, kaya naaway ang Panginoon Kristo, at sabi niya, you are of your father, the devil. Unbelief ayaw manampalataya you are of your father. Kaya, be careful pag tumatawag ka, our father. Sino yun? Kilala mo? Di ba? So, yun yung ating prayer. Dapat alam na alam natin yun. Our Father who art in heaven. He is the King of heaven. Baruch ata Adonai Eloheno melech haolam. Okay. Blessed be the Lord God, King of the universe. Ayan yun. So, He is the only King. He is the only God, the only King, the Father, a loving Father. Para hindi tayo magkamali, baka may dumating na magturo sa atin, anong Father yan? Yung Old Testament God, mabangis na Diyos, makastigo na Diyos. Ganito, sa New Testament, iba ang Diyos sa New Testament, iba ang Diyos sa Old Testament. May nagtuturo ng ganyan ngayon. Hindi nila mapag-isa yung history. Hindi nila maintindihan yung Old Testament narrative sa New Testament. So nagka-problema ngayon. And yet, ang pastor na yon ang daming sumusunod sa kanya. Nasa radyo dati yan, pero tinanggal na siya doon sa FEBC. Dahil love, love, love na yan. Love, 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 pero walang justice. Love, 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 pero baka nakikinig pa yung iba sa inyo, ha? Pinsel yun. Totoo. Yung iba, ano yun, pastor? Pencil ang apelido niya. In English ko lang. In English ko lang. Totoo yun, sinasabi ko. See, he cannot identify hindi ko lang kung nag-aral ng theology talaga, yung narrative niya, na iba. Okay? The Old Testament God is the same God in the New Testament. The narrative is different, history is different. Iba ang dealing sa Old Testament, iba ang dealing sa New Testament. Ang liwanag ng Biblia, the soul that sin must die, justice yun. But because Christ came, mercy yun. Hindi pwedeng love, love, love kahit na pupunta na sa impyerno. Sige, pwede na rin.
dahil mahal ka ng Diyos, sa impyerno ka pupunta. Ganun ba yun? O wala nang pupunta sa impyerno? Masisira yung narrative. Okay, anyway, yan yung they want to identify the God of the Old Testament, Yahweh, na yung parang Diyos ng mga Babylonian. That's very wrong. So, wrong doctrine yun, ha? Alam na natin yon. Okay, baka mamaya nakikinig pa kayo doon, baka may spirituhan kayo. Okay? So now, I'm giving now the warning na don't listen and don't use that pencil. Okay? Amen? Okay. So, our Father who art in heaven, holy be your name. So, when you call the Father, hindi yung Heavenly Father, give me, give me, give me. Hindi ganon. Diba? Dapat munang mauna ang worship. We worship Heavenly Father, our Father in heaven, holy be your name. And then the cooperation, thy kingdom come, thy will be done. It's divine alignment. Oh, shalak. Di ba? Thy kingdom come, thy will be done on earth. Divine alignment yon sa Panginoon. On earth as it is in heaven. Oh. So, give us this day, meaning our daily bread, bagamat hindi naubusan ang Panginoon, pero bakit every day? Bakit hindi na lang give us this month? Hindi naman sa tayo. Give us this week? Bakit give us this day? It still represents relationship. Bagamat ang Lord, hindi siya makunat, huwag niyo isipin ng Diyos, ang kunat naman. No, walang ganon. If you know the Father, if you know God, He is more than willing talaga sa lahat-lahat. Pero yung iba, walang alignment. So, pag nag-align tayo, right, sabi mo, gusto kong maligo, hindi ka naman sumasalok doon sa shower, nakatingin ka lang, di ba? Ang ganda ng tubig, sana all. Gusto kong maligo, hindi ka tatamaan talaga. So, pumunta ka sa tubig. Amen ba? Okay, you align yourself. Alright, so give us this day our daily bread. Praise God. Meaning, meron yan sa Old Testament. Alam niyo ba yung mana na sinustain sila? Yun yung detox nila nung umalis sa Egypt, di ba? Ang kinain nila sa wilderness, yung 3 million plus na umalis sa Egypt, ay mana. Ano ba yung mana? Mamanahin? Yun yung galing sa langit at bumababa, bago umaraw, kukunin mo yun. Medyo matigas yun. May nagsabi ay parang marshmallow, hindi. Matigas yun. Kinukuha yun, tapos igagrind nila, at yun ang ginagawang bread. Imagine, ang mga Israelite kumain ng bread from heaven. Every day yun. Pag naarawan yun, nauuod. Kaya dapat maaga ka na mag-pick up. Nung dumating ang Panginoon Kristo, ang sabi niya, I am the bread from heaven. Amen. So, papasok si Hit Budidat. Yung appointment with God every day. Ang mana, hindi yung pagkain na isinusubo lang sa Old Testament yon. That is just a shadow. The true living bread is the Lord Jesus Christ. I am the living bread. I am the bread from heaven. Amen! So, like, yung pag sinabing daily bread, hindi, not necessarily, sabihin ko, not necessarily, although kasama, yung physical bread lang. Kasi paano yung mga may refrigerator na ang laki-laki, tapos pag isang buwan yung refrigerator niya, ibig bang sabihin, mali yung prayer niya pag sinabing, give us this day our daily bread. Pero pa ako nagpipray nito, sobra naman ang karga ng refrigerator ko. Di ba? Amen? Hindi. Ang prayer na yun para sa mga mahirap, yung walang ref. Give us this day our daily bread, kasi isang kahig, isang tuka. Wrong na naman. So, sa Kristiyano, we believe on God's provision. Pero let's go more than that. Pag daily bread, daily message, daily revelation, daily message from the Lord. Kasi hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salita ng Diyos. So let's apply the word bread doon, na hindi lamang sa physical bread o physical na pagkain, but it's actually the bread from heaven, the Word of God, Jesus Christ, our Lord. Amen.
Kasi may mga nananalangin pero walang nare-receive. Hindi nasa-satisfy. Amen ba? So when we pray, we meditate hanggat sa ma-receive tayong bread for our spirit. Ang nakagis na naman natin, laan mo, saan ka? Pupunta ako sa misa. Bakit? Bread. Makikikomunyon para bread. Now, walang masama sa komunyon, di ba? Sa atin, lalo na. Amen? Pero pag ang pagkain ng kaluluwa mo ay yung communion at walang word of God, mukhang tabingi. Amen ba? Yung communion is symbolism na the Lord has, sabi niya, do this in remembrance of me. So pag nagko-communion tayo, ano ang mga nare-remember mo? Cross of Calvary at saka daily devotion dapat. Amen. Na dapat hindi maputol ang devotion on daily basis. Yun yung ating itinuturo dito din sa ating hitbudita. So, give us this day our daily bread and forgive us our sins. Di ba? Okay. As we forgive our debtors. Ito ay accepted na nasa lupa pa tayo. At although perfected na ang ating spirit, paid for na ang kasalanan natin, alright, we are justified. Alam niyo, justified just if you have never sinned. Sa mata ng Diyos, malinis na tayo, yun yung justification. At yung ating past sins ay binayaran na ng Panginoon Kristo. Amen ba? Actually, lahat. Pero ganito ang application niya. Okay, yung effect ng blood, lahat, past, present, future. Pero, yung experiential knowledge, alam mo dapat na all your sins are forgiven. Now, yung sin na kinakaharap natin everyday, alright, we are being delivered. Meaning, presently, pag nasa iyo ang buhay ni Kristo, yung buhay ni Kristo, na pagtatagumpayan mo ang kasalanan. Kaya if we walk in the light, as He is in the light, we have fellowship one with another. Mahirap makipag-fellowship kung tabi-tabingi ang lakad ng bawat isa. Amen ba? Pag nakakita ka ng mga langgam at merong ganon sila, nagkakaisa sila dahil mayroon silang pagkain. Tama? At hinahatak nilang pagkain. Anong tawag doon? Fellowship yun, di ba? Bakit kaya pag yung langgam nakalinya na ganyan, harangan mo, iikot, babalik sa linya? Na-experience na yun? Yung mga, parehas ko na sa distance on, in-experiment ko yung langgam. Bakit may linya kaya? Bakit? Tapos, ano yun? Nagsasalubong sila, they kiss each other, they hug, or nagbubulungan. Anong binubulong nila? Nakarinig na kayo ng bulong. Sabi na, may pagkain doon. Tapos, bakit saan ka pupunta? Tatawag pa ako ng iba. Narinig din ni nanay, di ba? Tatawag kayo ng iba. Yung iba naman ay, bakit? Salubong ulit. Punta, salubong. Bakit? Mabigat, iuwi. Tawag pa tayo ng iba. Katatapos ng DBBS, dapat alam nyo yun. Amen! Hallelujah. Baka yung mga bata lang nakaintindi noon, ha? Look at the ants. Walang leader, pero they cooperate, they are united. Ang ibig niyang sabihin ay, pakang maintindihan ng iba, ay, look at the ants. Kahit walang leader, tanggalin na yung mga leader dyan. Kaya na, hindi ganun ang context. Ang context ay, kung yung mga langgam, maliit ang utak, pero nag-unite, at sila ay nagkakaisa, at nagsisharing, how much more to you na may leader? Yun yung point of comparison. Right? How much more to you, mas malaki ang utak mo kaysa langgam, may leader ka pa. Bakit hindi mo ma-perfect yung unity? Bakit hindi mo ma-perfect yung sharing? Bakit hindi mo ma-perfect yung ugali ng langgam? Amen ba? Mag-improve naman tayo. Amen? Pag nakikita ko, Lord, di ba? So, ang ibig sabihin, in this earth, while we are on earth, we are in the presence of sin. Saan ka mang tumingin? Di ba? Huwag lang dito sa church. Mga banal tayo dito. Amen ba? Pero paglabas mo, amen? Well, tapos sasabihin, tukso, layuan mo ako. Ang ibig ko sabihin, in this earth,
hindi mawawala ang sin kasi habang nasa earth ka pa. Tama? Okay. So yung iba, dahil ayaw na magkasala, nagmungha. Nagmungho. Ay, mungho ba yun? Pag lalaki, mungha, babae. Munghe. Kasi ayaw nang makakita ng kasalanan. Ayaw ko namang i-advise yung pag nakakita ng kasalanan at hindi mo na ulitin, huwag mo nang alisin ang mata mo. Mga ganon, di ba? Wrong advice yun. Darating. Ay, nandiyan mo sila? Okay. Yun. Okay lang. Okay, so, tapusin ko lang yung aking... So, nasan na tayo? Sa forgive us our sins as we forgive others. Meaning, ang requirement ng kingdom of God ay purity. At alam ng Diyos na hindi natin ma-perfect sa lupa, although may initiative tayong perfectin, pero merong sablay. Pero God made a provision na kahit sumasablay ka, hindi ka nire-reject ng Diyos. Dahil nag-made effort ka, na meron kang initiative na perfectin ang daan mo at natatapilok pa ka rin, at gusto mo pa rin perfectin, natatapilok ka pa rin, at gusto mong perfectin, natatapilok, parang bata lang yan na naglalakad. Tama? Hanggang sa time na alam mo, the perfect time when Christ will come, we will be perfect. Pero wag nating alisin yung ingredient ng initiative to walk in purity. Pero to be pure, sinatisfy ng Lord ang equation, di ba? Ano ibig sabihin? Ang tao ay nagkasala, pero pinatatawad ng Diyos, pero habang nasa mundo siya, ay napapalibutan pa rin siya ng kasalanan, gusto niyang lumakad sa tama, pero nandiyan pa rin ang kasalanan. Kung ipapamuhay niya ang buhay ni Kristo, mapagtatagumpayan niya ang kasalanan. Pero sakali mang sumalpak pa rin siya, mayroong kapatawaran. Amen! Oh, kaya there is now no condemnation to them who are in Christ Jesus. Yung nag-i-strive ka to walk the path of Teshuvah. Or Teshuv. Ha? Amen ba? Going back to God's original design. Until when Christ will come, ano mangyayari? When Christ will come, ano mangyayari? Magkakaroon ng perfection. We will be removed from the presence of sin. Oh, amen. Ang tawag doon, glorification. Mag-glorify tayo. Yung ngayon, sanctification. Naglilinis tayo. God requires purity, kaya may forgiveness. O, hindi yung ganito. Mali naman yung kaisipan na, Lord, gawin ko na lahat-lahat ng kasalanan para minsanan na lang mamayang hihingi ng tawad sa iyo. Pagbalik mo, hindi pwedeng ganon. Di ba? So, mag-i-strive ka talaga na malinisan. Why? If you don't do that, we have no fellowship. Kasi ang fellowship na perfect pag lahat tayo ay pure in the sight of God. And we must believe na through the blood of Jesus, anuman ang ating mga kahinaan, kakulangan, at mayroong magpupurify sa atin na blood of the Lamb. Amen ba? If we walk in the light, we are covered by the blood. Kasi nandun yung striving to walk with God. Amen ba? Amen. Forgive us our sins. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. So, hindi ituturo yan na we can be delivered pag hindi gagawin ng Diyos. Meaning, God is willing to deliver us. God is willing to save us. Kung sabi nga, if there is a temptation greater than what you can, yung hindi mo kaya, sabi nga, the Lord will make a way of escape. Amen ba? So, kung conscious ka, now, don't be sin conscious. Alam mo yung sin conscious, yung bawat lakad mo, baka magkasala ko. Baka matapilok ako. Baka matumba ako. Yun, sin conscious yun. Pero ang God conscious ay yung parang bata na natutong lumakad kasi nakatingin siya doon sa father niya or mother niya. Kaya mo yan. Halika, kaya mo yan. Tatumba ka na, sasabihin pa ng tatay mo, tayo ka, kaya mo yan, kaya mo yan. Di ba? Yun yung father conscious. Heavenly conscious. God conscious. Yun yung Teshuvah. Yung mga sin conscious, ang hirap. Kasi pag
natumba, hindi ko talaga kaya. Dito na lang ako. Yun yung sin conscious. Tapos takot. Lumakad. Takot mag-decide na tutuloy. Takot kasi baka. But you know what? Ang sabi ng salita ng Panginoon, we are overcomers already. Amen ba? By the blood of the Lamb. Kaya, huwag mong tingnan na, magiging santo muna ako bago ako maglingkod sa Diyos. No, God is not requiring that. Okay, pag pinipray mo, maging santo muna ako, para ka naniniwala sa religion na yung santo sa langit, baka doon ka mapunta, di ba? Hindi yon. Ang saint sa atin is, lahat tayo ay pinabanal ng Diyos. Amen. I will cut it short here kasi meron tayong hindi natapos pero may natanggap na tayong bread. Amen? Amen? So, doon pa lang sa Our Father who art in heaven, holy be your name, the Lord's Prayer, na itinuro niya, i-meditate ulit natin yon. Ang level ng understanding natin doon sa bread, ulitin ko, noong unang panahon, pagkain lang talaga. But it's not about revelation or Word of God. Now, lalalim tayo doon. At tumatawag ka, Our Father who art in heaven, dapat alam mo talaga na He is a loving Father. Amen? He is a good Father. Inaawit naman natin yon. Amen? And He is not same with our earthly father. Pag nagturo tayo sa mga bata, i-point out natin mabuti yun. Our Father in heaven is different. Right? Amen ba? Praise the Lord. May isang activity na hindi natin napapos noong DBBS, and that is the awarding. Meron ba tayo? May award? Saan si? Awarding of certificate to the teachers. Nagawa niyo ba yun? No? Nagawa ba nung DBBS? Hindi, no? Okay, so hindi nagawa. So, pwedeng gawin natin ngayon. Nakaready ba yung certificate dyan? Nandiyan ba siya? Kinausap niya ako kanina eh. Pakitawag na lang. Sister Catherine. Okay. Yun yung ibinulong niya sa akin kanina. Kasi habang nandito pa si Carol at saka si Ma'am Carol at saka si Sir JR, ay at least bago sila bumalik sa La Union, dumaan sila dito. Nasaan sila? Okay. We will acknowledge and appreciate our teachers. Kasi doon sa Santa Barbara, dahil mahaba ang oras, nandun na yung mga pulis, in-appreciate na yung mga teachers. Okay na? Okay. Okay ba tayo? Amen? At least nakakuha na tayo ng bread. Amen ba? But praise God, I will continue this when I'm back. And napakaganito. Ang natapik ko yung prayer, ang hindi ko masyadong, ang susunod dito is the intercession, which is extension. It's more than about yourself. Yun yung intercession. In the kingdom of God, hindi pwedeng ikaw lang. In the kingdom of God, hindi lang salamat sa the Lord's Prayer, but in the kingdom of God, alright, ang format natin in order to live successful at saka victorious sa earth na ito, sa mundong ito ay nandoon yung hindi mo lang iniisip ang sarili mo. Kaya nga, intercession. Because tulay ang ibig sabihin yun. Intercession. Namamagitan. Right? Hindi intercession of the saints na patay na, but our intercession of the buhay ng mga saints. Amen ba? Praise God. So, Jal, nasaan ba siya? Yung certificate meron? Okay. So, sabi namin, kung hanggat kaya ninyo, bago kayo umuwi sa La Union, ay can you be there on Sunday, doon sa after my preaching, para we can give the certificates to the teachers. Amen! Praise the Lord. Kasi yung mga iba kasi nag-aabang sa Facebook kung anong susunod na kabanata. Kaya, dapat lang talaga i-appreciate natin yung mga teachers. At lahat ay volunteers yan. Praise the Lord. At lalo na sa mga I suggest na igawan nyo rin yung mga sponsor natin, a separate one. Pero ito muna yung mga teachers natin. Isusunod natin yung mga nag-donate sa atin. Alright, so praise God. Manalangin muna tayo. Amen. Hallelujah. Tayong lahat ay tumayo at manalangin. Hallelujah. Sinong pinagpala ng Panginoon?
Sino nagkaroon ng bagong pananaw tungkol sa the Lord's Prayer? Kailangan kong i-compare kasi yung old system sa bago. Okay, para maintindihan, ganun pala yun. Hallelujah. So this time, let's pray. Father, in Jesus' name, in the name of your Son, Jesus Christ, our Lord, maraming salamat for all your promises. They are all yes and amen. So Father God, sa oras na ito, hallelujah, we just humble ourselves, knowing, O God, of your mercy and love and justice and what you have done, Lord God. You have given your Son, Jesus Christ, our Lord, for our redemption, for our salvation. So salamat, Panginoon, at tinuruan nyo rin kami how to connect to you, how to relate to others, and how to live victoriously and continuously in this earth. Salamat, Panginoon, because we know we can survive. Hindi lang survive, we will overcome. And we are overcomers, we declare in Jesus' mighty name. Salamat sa mga ministry, sa mga ipinagkatiwala niyong gawain, kung paano namin dalhin ang iyong ebanghelyo sa mga tao, sa mga bata, sa mga pamilya. Equip each and every one of us, O Lord God. Hallelujah. Thank you, God, for your Holy Spirit. Holy Spirit, activate, O Lord God, continuously our love, our faith in our hearts. And this time, as we acknowledge our volunteers, our teachers, our staff, and everyone, O Lord God, na ginamit mo, Panginoon, maging matagumpay ang gawain sa DBBS, I pray that you will raise them up more, Panginoon, ng commitment nila na lalong sumidhi at Lord God, mag-alab ang pagmamahal nila sa iyo at sa mga tao, sa mga bata especially. We give you praise, we give you glory in Jesus' name. Amen. Amen. Praise. Ayan. Praise God. Hallelujah. So, blessed na blessed po ba ang bawat isa? Amen. Praise the Lord. So, yun po yung tinuro po ng ating pastor about sa prayer. Paano ba manalangin? So, pinakita po doon, binahagi po ng ating pastor na dapat alam talaga natin kung sino ang ating Diyos. Amen? Napakahalaga na kilala natin siya. Hindi lamang siya ang ating Diyos, kundi ating Ama. Kaya napakahalaga din talaga na actually, as a testimony, kapag ang daddy ko po ay tawag nito, stricto po siya. Pero alam nyo, naging blessing yun sa akin. Kasi nung bata pa nga, nababahagi na ng salita ng Diyos. Ang nangyayari po doon, nung nalaman ko na hindi lamang pala si Lord ay Lord lang natin, kundi siya rin ang ating Ama. Alam nyo, pag nagagalit noon ang daddy ko sa akin, ang ginagawa ko, nagpipray ako kay Lord. Kasi alam ko na si Lord, handa niya akong pakinggan dahil alam ko, naniniwala ako na siya ang Diyos na mapagmahal. Na hindi lamang siya Diyos, kundi mauunawaan niya kung ano yung nararamdaman ko. Kaya ang ginagawa ko noon, nagpipray ako, and sometimes nagsusulat ako sa Diyos. Sinusulat ko yung laman ng puso ko. Kaya napakahalaga talaga na alam mo ang Panginoon na hindi lamang siya ang Diyos natin. Kung paanong siya ang Diyos natin na He's a holy God na hindi siya nalulugod sa kasalanan natin. Pero siya ang Diyos na mapagmahal. Siya ang Diyos na nakakaunawa ho sa atin. At sabi pa po na ituro pa po ng ating pastor, ng ating senior pastor, yung naisulat ko po doon. Sabi niya, ang prayer, lahat ng vision ipinanganak sa panalangin. Kaya mahalaga na nananalangin tayo lagi. Amen? Nananalangin at nag-aantay ng kasagutan sa pamamagitan ng kanyang salita. Kaya naghihit budidot po tayo. Amen? Napakahalaga po yun. Amen po ba? Napakahalaga at napakahalaga din bilang Kristiyano, alam mo kung sino ka, kung ano ang iyong identity sa harapan ng Diyos at sa lahat. Amen? Kasi kung hindi mo alam yung identity mo bilang anak ng Diyos, parang mahihirapan ka. 'Di ba? Kaya minsan yung iba,
napapariwara, humihinto kasi hindi nila alam na si Lord, siya ang Ama natin, nagmamahal, mabuting Diyos, at ikaw, tinanggap ka niya bilang anak niya. Anak tayo ng Panginoon. Ano man yung nagawa mo, sabi nga ng Panginoon, ng ating pastor, nasasablay ka man, pero kapag tayo, alam mo na anak ka ng Diyos, kailangan mo ang salita ng Panginoon. Kailangan mo siya sa araw-araw ng iyong buhay. Nagdedepende ka kasi anak ka niya. Lumalapit ka lagi kasi ama mo siya. Yun ho yun. Napakahalaga na alam natin na anak tayo ng Diyos. Na anuman ang mangyari, hindi ka matatakot kasi anak ka ng Panginoon. Yun yung identity mo na dapat mong malaman. Nasa sa puso mo, nasa sa isip mo. Amen. Kaya ka na nalalangin. Amen. Nananalangin ka kasi kailangan mo siya. Nananalangin ka kasi ito yung buhay mo. Amen po ba? Praise God. Hallelujah. Mayroon akong pinanghahawakan lagi about prayer. Sabi doon sa Isaiah 58:9, then you will call and the Lord will answer. You will cry for help and He will say, here I am. Ito ang lagi kong sinasabi sa Ama nating Diyos. Kapag mayroong mga trials sa ating buhay, napakahalaga, call, tumawag, manalangin. Ito yung sinasabi ko, Lord, sinabi mo sa Isaiah 59, yun. Then you will call and the Lord will answer. Sinabi mo yun, Panginoon, sinabi mo yun, Ama. Ganun po ako, umiyak ako sa Panginoon. Sabi nga, you will cry for help and He will say, here I am. Kaya kahit hindi ko nakikita si Lord, alam ko nandiyan siya kasi yun ang sinabi niya. Kasi ang salita na ay hindi babalik sa kanya ng walang kabuluhan. Amen? Kaya napakahalaga talaga sa isang anak ng Diyos na laging nananalangin. Nananalangin tayo. Amen po ba? Amen. So, kung may blessing ka man, manalangin ka. Amen po ba? Kung nahihirapan ka, manalangin ka. Kung pagod ka, manalangin ka. Kasi siya ang Ama natin. He is the source ng ating buhay, ng ating lakas, ng ating hininga, ng ating joy. Amen. Hallelujah. Kaya nga sa ating buhay, napakahalaga na tayo, yung sinasabi po, yung tinuturo po ng ating pastor, nila Inay, about sa hit budidot, napakahalaga po yun na nagbabasa po tayo, nagme-meditate tayo ng salita ng Diyos. Kaya naging, favorite verse ko, ang Joshua 1 verse 8. Amen? Kasi napakahalaga yon. Meditating His Word, huwag nating kaliligtaang basahin ang aklat na yon. Dili-dilihin natin yon araw at gabi. Amen po ba? Daily bread, na din po ng ating pastor kanina. Daily bread, hindi lamang pagkain. Amen? Hindi lamang pagkain, kundi daily word na ating binabasa na kanyang salita. Amen po ba? Kaya nga, yung merong po doon yung our daily bread na parang, anong tawag doon? Oo, yun po yun. Alam niyo po noon, yun po yung laging ginagamit ko noong nasa Hong Kong po ako. Kasi hindi ko pala alam noon yung soap. Pero nung natutunan ko ang soap, amen? Yun na yung ginagawa ko. Ginagawa natin. Kaya we are so blessed. Amen po ba? We are so blessed sa ating Diyos, sa ating Ama, and we are so blessed sa lahat ng mga kapatiran natin. Amen po ba? Nagbabahaginan ng salita ng Diyos, nagtuturoan. At salamat sa ating itay at inay. Glory to God sa buhay po nila kasi tinuturuan po tayo. Amen? Daily bread. Amen po ba? Kailangan natin ang laging magbasa ng salita ng Diyos. Amen po ba? Praise God. Kaya napakahalaga. Amen? Ulitin ko po, napakahalaga na ang ating Diyos, alam natin na siya ay hindi lamang ating Diyos, kundi Ama natin na nagmamahal at tunay na napakabuti po sa ating buhay. Kaya nga po, napakahalaga din no, kung ikaw, alam mo kung sino ka, anak ka ng Diyos,
Nagmamateo 4 verse 4 tayo. Amen? Na hindi ka lamang nabubuhay, hindi lamang tayo nabubuhay. Amen? Sa mga pagkain, kundi sa salita ng Diyos na namumutawi sa kanyang mga labi. Amen? Kaya kung paanong tayo ay nagbabasa ng salita ng Diyos, patuloy naman, amen po ba, na tayo'y nababago, natatransform. As we are in the light, amen, tayo'y nagiging light sa mundong ito. Amen? Nababago tayo. Hindi nyo ba napapansin? Amen? Sa ating mga buhay sa araw-araw po, may pagbabago. Kaya nga salamat sa Panginoon sa kanyang mga salita. Dahil tunay ang salita ng Diyos is a lamp to our feet and a light unto our path. Amen po ba? Kaya ang anak ng Diyos, hindi talunan, overcomer tayo, victorious, dahil yon sa ating Panginoong Hesus. Araw-araw tinuturuan niya tayo. Amen? Para panghawakan ang kanyang salita. Hawakan natin, tayuan natin. Napakahalaga. Hindi lamang napakinggan sa araw na ito, kundi tinatayuan. Amen. Sa araw-araw, isinasagawa natin. Dahil napakahalaga na kailangan natin tong isagawa. Amen? Kasi patay ang pananampalataya natin yan kung hindi natin sinasagawa ang kanyang mga salita na ating naririnig sa araw-araw ng ating buhay. So that's all po. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon. Palakpakan nga po natin ang ating Diyos na buhay. Nakarapat dapat lang ibigay sa Kanya ang papuri at pagsamba, tanging sa Kanya lamang. Glory to God po. Back to MC po. Amen. Thank you po, Pastora, for the exhortation. Maghanap na po kasama po sa Pray One to Another para po tayo po ay makapag-pray na. Ang song.
Sound check. Hallelujah! Praise God! So magandang umaga po sa ating lahat. Lahat po tayo ay nandito dahil sa grasya ng ating Panginoon. Amen. Sa buong week, sa buong araw, hindi po natin alam kung ano ang pinagdaanan ng bawat isa, kung ano ang ginawa ng bawat isa. Pero dahil sa grasya ng Panginoon, napagtagumpayan po natin lahat. Amen! Dahil sa grasya ng Panginoon, nakapagpag-graduate sa DBBS noong Friday. Dahil sa grasya ng Panginoon, nandito ka ngayon kahit namumroblema ka ng mga ilang days. Ayan, dahil sa grasya ng Panginoon, nakapunta tayo sa iba't ibang ministry. Lahat po yan dahil sa grasya ng Panginoon. At ang importante, dahil sa grasya ng Panginoon, naligtas po tayo. Amen. Amen. So ngayon, i-meditate po natin, isipin po natin ang ginawa ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo para lang mabigyan tayo ng buhay. Amen! Amen! Hallelujah! Oh, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Na-amaze kami, Panginoon, sa grasya mo.
people, your children, Panginoon, your promise. Oh, hallelujah. Remember your people, remember your children, remember your promise, oh God. Come on. So remember your people, remember your children, remember your promise, oh God. Your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough for me. Your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough for me. Your grace is enough, heaven reaching down to us. Your grace is enough for me. Your grace is enough. I'm covered in your love. Your grace is enough for me. Yes, Lord, your grace is enough for me. Come on. Hallelujah. Your grace is enough. Your grace is enough. Hallelujah. Hallelujah. Woo! You deserve all the praises and adoration, Lord. Oh, hallelujah. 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 In Philippians chapter 2, verse 5 to 11, sabi po sa salita ng Panginoon, let this mind be in you, which was also in Christ Jesus, who being in the form of God, thought it not robbery to be equal with God, but made himself of no reputation, and took upon him the form of a servant, and was made in the likeness of men, and being found in fashion as a man, he humbled himself, and became obedient unto death, even the death of the cross. Wherefore God also hath highly exalted him, and given him a name which is above every name, that at the name of Jesus every knee should bow, of things in heaven, and things in earth, and things under the earth, and that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Sa oras na ito, hallelujah, Tishuba, going back to the original design of the Lord. Kung feeling po natin, wala nang saysay, wala nang purpose ang buhay natin. No! That's the lie of the enemy. Dahil ang buhay natin ay may purpose. May design ng Panginoon sa atin. Sa oras na ito, itaas po natin ang ating Panginoon. Sa pamamagitan ng kantang ito, wala nang ibang Diyos. Wala nang ibang masusunod sa buhay natin, kundi ang Panginoon. Tinanggap natin ang Panginoong Yesus, tinanggap din natin ang paghahari niya sa ating mga buhay. Yes, Lord. Isa lamang tayong instrument for exaltation, for worship, for adoration sa ating Panginoon.
hallelujah. Oh, come on. Thank you, Jesus. And I was born to lift your name above all names. You hear the melody of all creation. But there's a song of praise that only I can bring. Who else is worthy? Who else is worthy? Yes, Lord. Who else is worthy? There is no one. Oh, there is no one. Only you, Jesus. Who else is worthy? Who else is worthy? There is no one. Only you, Jesus. God of the ages, yet you choose to make my heart your dwelling place. You healed my brokenness, showed me your glory. So I have songs of thanks that even angels sing. Who else is worthy? Who else is worthy? There is no one, only. Come on, listen to the voice of the Lord right now. God is speaking to your heart. Who else is worthy?
peace of the Lord is in this room. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hindi namin ipagpapalit, Panginoon, ang buhay sa iyo, O God. Sa anumang bagay sa mundong ito. Oh, wala nang makapaghihiwalay sa amin, Panginoon. Sa pag-ibig namin sa iyo, Lord God. Oh, come on. Awitin natin. Let's sing holy unto the Lord. Ibigay natin ang the best offering natin sa Panginoon. Yun ang buhay natin. Worthy
wala ka sa aming mga buhay. We pray for the leading of the Holy Spirit. We pray for your anointing, O God. Father, hindi sayang ang buhay na ito, Panginoon. Hallelujah. Gamitin mo, Panginoon, ang buhay na ito to be a blessing, O God, in our community, in our family, sa trabaho, sa school, Panginoon. Use this life, O God. Use this life, Lord God. Sinabi mo, Panginoon, sa iyong salita, that you will receive power when the Holy Spirit comes upon you. And I will make you a witness unto all the world. Hallelujah. Thank you for the opportunity, Panginoon, na nakapaglingkod kami. And all because of your grace, O God. Kaya dapat lamang, Panginoon, na lahat ng papuri, lahat ng pasasalamat, Panginoon, ay sa iyo lamang namin ibinibigay, O God. Oh, hallelujah. Lord, hallelujah. Hallelujah, yes, oh God. Sikirabakandalaba, sikirabakandalaba, sika. In the name of our Lord Jesus Christ. O dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kami po, O Diyos, ay patuloy na lumalapit at nagpapakumbaba sa inyong pong harapan. Dahil tunay nga po na ikaw lamang ang Diyos na banal. Banal na amin pong dinadakila, tinataas, pinupuri at sinasamba, Panginoon. Hallelujah. Lord, sa oras na ito, amin pong inilalapit ang Christ Our Life Family, Panginoon, na patuloy na ikaw, Panginoon, ang siyang patuloy na manguna at maghari sa bawat pamilya namin, Panginoon, na naririto at maging sa mga naroon sa online, Panginoon, sa labas, Panginoon. Lord, nilangin ko po, O Diyos, na kayo, Panginoon, ang siyang patuloy na manguna at maghari sa bawat isa. O Diyos, na anuman po, Panginoon, ang pangangailangan po nila, O Diyos, Panginoon, dahil ikaw lamang, O Diyos, ang siyang makakatugon, O Diyos, kung anuman ang pangangailangan nila, kung sila, O Diyos, ay nanghihina, Panginoon, ang kanila pong pananampalataya, nariyan ka, Panginoon, na magbibigay, O Diyos, ng palakasin mo ninyo ang lahat ng aming pananampalataya, dahil sabi mo nga, O Diyos, sa inyong salita, hallelujah, ay the joy of the Lord is our strength, O God. Hallelujah. Salamat, Panginoon, sa iyong mga salita. At ganun din po, Panginoon, O Diyos, sa lahat ng pamilya, Panginoon, na Lord, may karamdaman. Alam po namin na ikaw pa rin ang siyang kasagutan, Panginoon, dahil sabi mo, Panginoon, sa iyong salita, na Lord, na nang dahil sa iyong mga sugat, sa iyong mga latay, kami, O Diyos, ay magaling na. Salamat, O Diyos, sa kalakasan, kagalingan na patuloy mo pong binibigay sa bawat pamilya, bawat anak mo, Panginoon, na nangangailangan ng kalakasan. At Lord, maraming salamat sa kabutihan mo, sa pag-ibig mo, dahil Lord, ikaw lamang ang aming Diyos na dakila, ikaw ang aming Diyos na patuloy, maging ang aming mga pangangailangan, Panginoon. Lord, alam po namin na hindi po kami magkukulang dahil sinabi mo, Diyos, na ikaw ang aming pastor, hindi po kami magkukulang. Dahil Lord, tunay nga po na ang iyong mga salita, ang siyang ipinamumuhay po namin, Panginoon, at ang aming pananampalataya, iyo pong pinalalakas dahil ikaw ang aming Diyos, Diyos na buhay, at ang iyong mga salita, Panginoon, ay buhay at mabisa, Panginoon. Hallelujah, na siya naming tinatanganan, ipinamumuhay sa araw-araw, Panginoon. Hallelujah. Salamat po, O Diyos. Tunay nga po na napakabuti mo at tunay nga po na ikaw lamang ang Diyos na banal at dakila. Siya naming itinataas,
Panginoon ang iyong dakilang pangalan at alam po namin maging ang aming mga pamilya na hindi pa po alam po na mga pamilya namin na Lord na hindi pa po Lord hindi pa po nakakakilala mga kapitbahay po namin. Patuloy po ninyo kami po Diyos na bigyan ng kalakasan upang maabot po namin ang mga anak po na nangangailangan ng mga salita. So Lord, salamat po Diyos. Tunay nga po nasa iyo lahat ang papuri at pasasalamat sa pangalan ng aming Panginoon Kristo. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Yes, Lord, Panginoon, sa oras na ito, patuloy po kaming dumudulog, Panginoon, sa iyong paanan, sa iyong trono. Patuloy nilalapit po namin, O God, lahat ng ministry ng Christ Our Life Ministry, O God. Dalangin po namin mula umpisa, Panginoon, sa mga bata, Panginoon, na tinuruan ng DVBS, Lord. Nawa, Panginoon, lahat ng nagturo, Panginoon, ay kayo po ang patuloy na magbalas sa kanila. At tugunin niyo, Panginoon, lahat ng mga pangangailangan po nila. Gawin din po, Panginoon, lahat ng bata na nakarinig ng iyong salita. Nanawa, Panginoon, ay tumimo sa kanilang puso ang bawat napakinggan nilang salita po ninyo. Na lumaki po sila, Panginoon, na dala-dala ang aral na iyan at may pamuhay po nila, Panginoon. At darating ang araw, sila po, Panginoon, ay maglilingkod sa iyo, Panginoon. Gawin din po, Panginoon, lahat ng workers, Panginoon, ng Christ Our Life na may hinahawakan, Panginoon, na cell group, Panginoon, yung Bible study, Panginoon. Lord, kayo, O Diyos, ang patuloy na kumilos sa bawat isa. Gawin din mo, Panginoon, sa mga pastors, O God, lahat ng church na kanilang tinuturuan. Kayo, Panginoon, ang patuloy na magbigay ng wisdom and knowledge upang patuloy na maihayag o patuloy na ma-share, Panginoon, yung salita sa mga taong nangangailangan. Tunay nga po, Panginoon, na ang trabaho po namin na ipahayag yung salita at kayo, Panginoon, ang magpapalago, O God. Kay Lord, lahat po ng gawain ng Christ Our Life Ministry, O God, ay palaguin po ninyo, O Diyos. Kayo po, Panginoon, ang patuloy na tumawag sa mga nauuhaw, Panginoon, upang makarinig sila ng iyong salita, Panginoon. Lord, lalo-lalo na sa evangelism, Panginoon, lahat, Panginoon, ng kabataan, Panginoon, na nag-i-evangelize. Dalangin po namin, O Diyos, na pangunahan niyo po sila. Bigyan niyo po sila, Panginoon, ng compassion sa mga taong hindi pa nakakarinig, Panginoon, at lalong-lalo na lukuban niyo sila ng Ibang Espiritu na kayo ang mangusap sa mga taong babahaginan nila ng iyong salita, Panginoon. Gawin niyo po, Panginoon, ang aming mahal na pastor, si Pastor Roland, at si Pastora Casey, Panginoon, na magmimisyon. Dalangin po namin, O Diyos, ang kanilang pagbiyahe papuntang Korea. Lord, dalangin po namin na ingatan niyo po sila, na makakarating po sila ng may kaayusan sa kanilang paroroonan, at pangunahan niyo po sila habang nandun po sila at hanggang sa pagbalik, Panginoon. Kay Lord, maraming salamat sa mga pagpapala na patuloy na tinatanggap ng Christ Our Life Ministry, Panginoon. Salamat po ng marami sa oras nito. Muli, Panginoon, pinupuri ka namin, pinapasalamatan at tinatangkila. Ito po kami samot dalangin na may pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Nasa likod po ang ating mga envelopes for our tithes and offering. Kahit nakaupo na po tayo, pumikit po tayong lahat at sama-sama po nating itaas sa ating Panginoon ang ating kapo. Hallelujah, Father. We worship you, O God. Hallelujah. Sa oras na ito, Panginoon, nandito kami sa iyong harapan. Tinataas sa iyo, Lord God, ang aming tithes and offering, Lord. Lord, this is our obedience to you, Lord God. Lord, hindi kami napipilitan, kundi Lord, we know your word and we know you, O God, na tapat ka, Panginoon, sa iyong mga salita. Lord, ito lang ang tanging pangako mo, Lord God, na sinabi mo, Lord God, na hallelujah, kapag kami ay binigay namin sa iyo, Lord God, ang aming tithes and offering, ibabalik mo ito sa amin ang siksik, liglig at umaapaw, O God. Kaya Lord, continue, Lord God, to use our tithes and offering, Lord, na mag-flow, Lord God, sa aming family. Lord God, ang protection mo, God, ang healing, Panginoon, sa may mga sakit, Lord God. Hallelujah, ang continuous flowing of blessing na nagmumula sa iyo with the open windows of heaven, O God. Hallelujah. Lord, dahil ang aming obedience to you through our tithes and offering, Lord God, ay may kalakip, Lord God, na blessing, Panginoon. Kaya Lord, we claim it, O God,
Hallelujah sa oras na ito. And sa iyo lamang, O God, ang mataas na papuri, pagdakila, O God. Hallelujah sa pangalan ni Jesus. Amen, amen. Amen. Ayan. At ngayon naman po, tayo po ay darako na sa ating testimony. At dahil po sa nakalipas na DVBS, syempre, tinatawagan ko po ang mga teachers ng DVBS po para ibahagi po ang kabutihan ng Diyos sa kanilang buhay. Amen. Amen. Praise God po. So, nag-start po ang DVBS namin ng Monday hanggang Wednesday po at graduate po ang mga bata ng Friday. And praise God po sa mga taong ginamit ng Panginoon sa DVBS. Mula pa lang po sa pagluluto ng mga pagkain ay hindi po tayo nawawalan. God, tunay nga po na God will provide. Pati din po sa mga dapat bilhin po para sa mga bata ay si Lord na po ang nag-provide. Gumamit po siya ng mga tao. Yun nga po, nagpapasalamat po ako sa Panginoon sa buhay ng mga nanays po natin sa Gagasangan at Malanay sa ibang mga barangay pa po. Nagpapasalamat po ako sa buhay nila dahil talagang madami po silang niluluto. Lalo-lalo na po yung sa amin sa Gagasangan. Nagulat po ako kasi first day po, may 3 malaking kaldero po ng sopas. So, hindi ko po alam kung naubos po yun, pero panigurado, ay naubos po, praise God. Ayun po. And so, nagpapasalamat din po ako sa mga assistants natin, sa mga staffs po natin sa Malay Gagasangan, praise God po. I-mention ko na lang po sila James Shane, sila J. Mark, si James, si Cyril, at si Carl Joseph po, at si Ate Mika din po. Sa printer din po, ayun, sa printer. Ayun. Praise God po sa buhay ng sorry po. Sa buhay po ni Ate Mika at sa buhay po ng kapitan sa Malanay dahil po, grabe, sobrang mapagbigay po sila sa ink. Praise God. Mapagbigay din po sila sa kopon. Parang yung kopon po na nagamit namin, parang 2 ng packs na ang kakapal po kasi ang tayo po namin talagang piniprint. Praise God po ay yung kapitan po nagbo-volunteer sila lang po nagsasabi na mag-print lang kayo, libre lang yan, ganun po sila. Kaya ayun po, praise God. At yun nga po, papalala ko ulit yung sinabi ni Daniel na grabe, first time nating walang kasamang mga atid. So, ayun po, very challenging po kasi syempre po, first time, ganon. Tapos, nakaka-pressure, ganun. Anong dapat kong gawin? Naisip ko pong ganun, anong dapat kong gawin? Ano nang susunod? Ano bang mga ipiprint pa? Ganun po ako sa isip ko. Pero praise God po ay hindi niya po kami pinabayaan. At syempre po, nag-pray po kami kay Lord na i-guide niya po kami throughout the DVBS po. And praise God po ay naging successful po ang flow ng DVBS. Praise God po. So, all glory belongs to God po. Praise God. So ayun, praise God po sa nangyari pong DVBS nung Monday nga po, natapos po ng Wednesday. So ayun po, tinataas ko po si Lord sa ginawa niya po sa mga bata. And nagpapasalamat po ako kay Lord kasi yun po,
binigyan niya po yung mga teacher ng mga karunungan sa mga pagtuturo ng bata. And praise God po kasi nung ano po kasi last year nagturo po kami ng mga ng DVBS doon lang po sa Banawang, pero ngayon po is yung mga teacher po sa Banawang, tapos yung mga ibang teacher din po sa LET is ayun po, nagturo po kami ng mga bata rin po doon sa LET. So parang dalawa po yung tinuruan po namin doon po sa Banawang and sa doon po sa LET. Then pinapasalamatan ko po si Lord kasi sa paggamit niya po sa akin sa pagtuturo ng bata is nabibuild po talaga yung character ko na siyempre, di ba po yung mga bata is, ayun po, makukulit po sila minsan. Yun, then, so yung pasensya ko po is talagang nabibuild po talaga, tapos yung, ang tawag doon, ayun, I can do it. Ano na yun? So, ayun, yun lamang po. Thank you kay Lord. Glory to God po. Amen. So, tinataas ko din po ang Panginoon sa kabutihan niya. Dahil tunay nga, actually ang DVBS is napakadaming kailangan ipaglaan ng pera, effort, sacrifices. Pero sabi, ang prayer po natin sa DVBS is hindi lang magturo, kundi may tanim sa kanila. Dahil sabi ko nga sa mga teachers habang before po kami magturo, dapat talagang ano natin si Lord, and then lumaki sila na may takot sa Panginoon at makakilala sila sa Panginoon. Kasi di ba po, ang financial pa lang napakalaki na, di ba po? Effort ng teachers, ng mga tagaluto, yung oras natin. Pero sabi ko nga sa Panginoon, Lord, this is your ministry. And I know na ikaw ang mag-provide. Amen po. So I praise God sa kabutihan niya dahil never, amen po, sa history natin, sa pagtuturo ng mga bata, every year is never na nagkulang ang Panginoon. Tunay nga na He is a great provider. Thank you sa Panginoon sa provision niya. And then, first day pa lang nung sa Liat po, praise God, kasi nung first day po namin, pagkapunta po namin doon, ang lakas pala ng ulan doon sa ibang part, as in, si Pastor is basang-basa siya pagkarating. Pero doon sa pagtuturuan namin, hindi po ulan, wala pong ulan, di ba? Grabe ang Panginoon, palakpakan po natin ang Diyos. And then, nung Tuesday po, nag-meeting po dahil centralized po ang gift giving. Ayan, hindi lang po tayo nagturo, kundi binless po natin ang ating mga student. We have 278 student na lahat po sila is binigyan ng school supply. Kaya purihin po ang ating Panginoon. Nung time po na yan, habang nagme-meeting po kami, nag-compute po kami ng gagastusin. Pero alam niyo po, by faith, kasi wala naman po kaming hawak na pera. Wala pa po akong sabi, sige, ito yung budget natin. So nasa 22 yung parang na-estimate po namin ni Ate Casey. And then sabi ko, di habang natulala ako, kung saan tayo kukuha ng pera, sabi ko. Tapos titinganan kami ni Ate Casey. Pero we pray dahil tayo ay anak ng Diyos and I know na this is the ministry ng ating Panginoon. Salamat sa Panginoon dahil He provide. Amen po. And salamat sa lahat po ng call, sa family. Praise God po dahil nakalikom po tayo ng 24,652. So, palakpakan po natin ang Diyos. Yun po ay sa graduation pa lang po. Diba? Grabe si Lord. We have 9 barangay, kung hindi po ako nagkakamali. And tomorrow po is meron po ulit DVBS sa Dagupan. Mayroon po silang 80 student, kung hindi po ako nagkakamali. And then, iba pa yung sa Kalasyaw, di ba po? So, bali 11 barangays ang call na inawakan ay natinuruan po natin. And then, so, dun, sa lahat po nung time na nag-message po ako, before po yun, is nag-pray and then, Lord, alam ko na you will provide. And wala po kaming dapat ipangamba or ikatakot dahil never kang nagkulang, sabi ko sa Panginoon. And after that po, mga ilang minutes, ilang oras, may mga tumatawag, ano pa yung kulang dyan, ano pa yung pwede naming maitulong. Kaya salamat sa Panginoon sa lahat ng call dahil tunay nga na ang anak niya ay hindi madamot. Amen po. So ang nagastos po natin lahat,
pati sa pagbibigay ng gift po sa kanila. Sa food po is we have 24,575.71. So mayroon po tayong sukling sa 76.29. Ayan. So purihin po ang ating Panginoon. Sa kabutihan niya, ayun, never na na-short tayo sa pera. Amen po. So praise God din sa kalakasan and karunungan na pinagkaloob ng Panginoon. Sa Diyos lamang po ang papuri at pasasalamat. Habol lang po ako. Yan, purihin natin ang Panginoon. Jesus Christ be lifted up. And po, nagpapasalamat po ako sa ating Panginoon at for more than 1 week ng hospitalization ng aking anak, finally po nakalabas na rin po kami sa hospital. And ngayon po malikot na rin po at masigla. So praise the Lord. At God shows us na how deeply or how He loved us or how blessed we are ng ating Diyos dahil pinakita niya kung gaano karami yung sumusuporta at nagmamahal sa amin. Pinakita niya kung paano kami bilang mga anak niya na hindi niya kami iiwan o hindi niya kami pababayaan. So ang dami pong tumulong, ang dami pong nagpray and we would like to extend our pasasalamat din po sa ating mga brethren, sa brothers in Christ po, kayo po lahat na nag-support and nag-pray para po sa aming anak. And yun lang po, maraming salamat po sa ating Panginoon. Yan. Thank you po sa mga nag-testimony po. At ngayon naman po sa mga announcements po natin. Yung prayer meeting po, every Tuesday po yan. Ang in charge po is si Ate Giselle po. Yung time po, Pastor Alan Santiago and si Ate Casey po sa papuntang South Korea. Ayan. So 2 weeks po sila doon. Kaya tinatawagan ko po si Pastora Zenny. Ayan, kung may... Ayan, so if we want to support at magtanim kay kina Pastor and kay Ate Casey po, approach lang po natin si Pastor Zenny. And reminder lang din po sa ating mga ka-journey sa Biraka. Tayo po ay manalangin. Yes, Lord, hallelujah. We thank you, Father God, sa another service, O God, na matagumpay, Panginoon. Lord, dalangin namin, Panginoon, O God, sa umagang ito, Panginoon, sa oras na ito, Panginoon, ang iyong patuloy, Lord, na pag-iingat, O Lord, sa bawat isa sa amin, sa aming pansamantalang paghiwa-hiwalay, Lord, ikaw po ang nasa sa aming Panginoon, Lord God. Continue to bless each everyone, Panginoon. Salamat sa iyong mga salita, Panginoon, na patuloy naming, O God, na pinagbulay-bulayan sa aming buhay, Panginoon, Lord God. Salamat, Panginoon, Lord God, sa iyong divine covering, O God, sa bawat isa sa aming, Panginoon. Thank you, Lord, sa iyong grasya, sa iyong pag-ibig, Panginoon, sa bawat isa sa amin, Panginoon. We praise you, Lord God. In the mighty name of Jesus Christ, we pray. Amen. amen. See you po sa next Sunday. Sound. Okay, sa announcement po, ang ENMA po natin ay mag-start na on Sunday at ang time po is 8 to 9 ng morning ng Sunday. Ang enrollment form po is send na lang po namin sa bawat
facilitators na kukuha po. So, may enrollment form. Mag-ready po kayo ng 2x2 picture po ninyo. Sige po, God bless po sa bawat isa. 8 a.m. po tayo every Sunday.